Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe. Naniniwala po akong sila ay nanatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o hapon o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatarayin ko po malaking utang ng loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magkagabay sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwanag ng Pangasinan. Huwag na po kayo magtutuloy, pindutin ang subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod ko mga video. Kakalap ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot spiritual, physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matututusan sa Liwanag ng Pangasinan. Pagtandaan po, pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa tao na nangailangan at huwag pong pagyabang. At palagi po ninyong sa puso at isipan, manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit. Magtulong sa kapwa at hindi matutuklasan sa siniman. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusupli sa lahat ninyong ginagawang kabutihan at pagkakalap sa inyo, siksik, digdig, at tumapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ay yung orasyon para lapitan ng pira at swerte sa negosyo, Liwanag ng Pangasinan. Ang pamamaraan po sulat sa kapirasong papel gamit ng gintong tinta at gupitin ng parisukat, konsagrahan, buhay at binyagan. Tapos, dasal ng Ama namin, nawagin ng Maria, sumasampalataya. Narito po ang orasyon. Matba, taub, tamat, biyata, abtam. Matba, taub, tamat, biyata, abtam. Matba, taub, tamat, biyata, abtam. Sa kayo po sa sasalatan mong orasyon ng 3 beses, saka mo ilagay sa waling lulagyan ng pera o ilagay sa lagyan o pera o alkansya. Sana po naintindihan po yung aking sinabi. Sana pa kaya ingatan naman po sa po sa isipan lagi pagmamagawa po kayo ng ano man po orasyon o mga ritual po, pag-focus po kayo sa inyong ginagawa. Sulat po sa kapirasong papel gamit ng gintong tinta at gupitin ng parisukat. Parisukat parang kudrado po, konsagrahan, buhay, binyagan. Tapos dasal ng Ama namin, Panginoong Maria, sumasampalataya at sunod po yung matba, taub, tamat, biyata. Saka ihip po sa sinulatan mong papel na may orasyon, sinulat mo. 3 beses po siya usalin sa kamo ilagay sa wallet, ilagay ng pera o orasyon. Bago ko po tapusin po ay magsashot muna ako. Sana po pakingatan po at pakintindihan. I-screenshot niyo po para lalong lumaki, para hindi kayo magduda. Para yung letra na ng orasyon ay mga ganyan po. Sinsan po kayo sa unang upload ko na ako naliliit po kasi excited lang po ako noon. Kaya i-share ko rin po isa inyo. Shout out po kay Berlin Paliso, Bike Tayo, Paminted,
Shirley Yorola Francisco, Ryan Apisti, John Ismin Latin, Andy Bonifacio, Presley Abugao, Orchili, Kenneth Ron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Lucia Pilipay Tuwin, Ambrosio Magalco, Loretta Say, Alvin Camacho, Maricel Placido, Ripina Felipe, Elma, Triple E Commented, Marina Arangues, Yuli Cayago, Joan Gibbs, Soviet, Gillian Gold, Maider, Sino Berha, Elpic, Mocha Hunters, Nathan, Brett Commented, Maylin Lumampu, Ali Vicadias, Commented Ray, Barcelona, Bruno Canada, Boy, Beginner, 83, Arnold Francisco, Polio Landipio, Ryan Gimsa, Rodi Joaquin, Beauty Takhan, Inday Sale Kukudin, Celia Cruz, Mel Jam, Bibi Porok, Dani Canan, Jose Lagada, Evelyn Polado, Antonio Suarez, Ruan Reynoso, Marvin TV, Cole TV, Karen Ocampo, Evelyn Igano. Shout out po sa inyo lahat sa mga kailangan po na tupas sa aming YouTube channel ng Pangasinan. Huwag na po kayo magtubiling, pindutin ang subscribe, like, and share, at pagpilitin na rin po ang bell. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po gagabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Marami po tayong kakain sa araw-araw. Palagi po tayong manalangin sa araw-araw. Mula pag-isip, pagkatulog sa gabi. Maraming salamat po.